sipag, kailangan may pinagpupuntan. Coca-Cola, Korean one. Buhay! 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 Coca-Cola, Korean one. Ang kape, para buhay ang loob ko. Sachi, good evening. Sachi, good evening. No playing, Sachi. Your new bed. Jackfruit juice. Village cooking. Village lifestyle. $15 million in the house. Good evening. Thank you so much. Multivitamin gummies, full of nutrients for growing kids. Sure, but not just any coffee. Dapat yung sobrang sarap na kape, coffee ko brown. Sarap. Hamod. Hello. Thank you for coming. Show how much you care every day. Clean Coast Daily Care, germ protection that is with vitamins and up to 5 hours moisture lock. Rapid growth nutrients can slow down bone growth. Give your nutrition with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth and 8 weeks. Also available for teens. Ay, done playing. Sachi.
sa Twitter ko sa pangarap na yun si Papa. Gustong-gusto niya po talaga akong makita sa TV to the point na yung family ko po yung nagsasabi sa akin na kung saan may audition at the same time sinasamahan ako nila. Sabi niya, ginawi ang audition ng buhay last year. Pero isa sa mga importanteng habilin sa akin ni Papa, kapag may mga gusto kong gawin, huwag mo itong palampasin. At yun nga ang ginawa ko. So I'm sure grabe yung fulfillment na nararamdaman mo. And I'm sure proud na proud din siya sa'yo. So worth it lahat ng pagkakanda mo. I'm living my dream, and siguraduhin kong magiging proud sa akin ang Papa ko. Mas bongga at mas nag-aapoy na kinakita ang magpapanood ng kayong gabi. Fun, fierce, fiery! Huwag niyo kong gayahin sa bahay niyo dahil rated PG speech lang po ito. Pawang professional lamang po ang gumagawa. Kamaan professional, hindi, bawal din. Handa ka na ba? Yes, ang pala! Lazy from Antipolo City, here is Kinarda! The category is dance or die. Ma'am Jane of Lisbayan, good evening. Dito ako sa channel mo. Ma'am Chin, TV Mix, good evening. Si Ma'am Jane of Lisbayan may bagong video. Nag-live pala si Ma'am Chin. Hello po, Ma'am Jane of Lisbayan. Ma'am Jane TV Mix, thank you so much. Good evening. Jenny Channel, good evening. Grabe naman ang nagliliyang na kanan ni Kinarda! Grabe talaga. At may narinig ako mula sa ating judges, bravo at napapatabo na lamang. Boss FMG, Makamandag. Punong-puno ng apoy. Napakaganda na pinakita sa ating Kinarda. Tama-tama yung parang. bakit po? Di ba Kinarda yung lumilipat? Darna! Belmix TV, good evening. Hello, Lesong Soon TV, good evening. Ayan na, abay sa ating boss. Pakinggan naman natin yung at nakasigaw. Hayaan ko lang nakaplay, Ma'am Jane of Lisbayan, ha. Mag-open din ako sa iba. Kinarda! Grabe kasi yung ending. Kaya ako napasigaw. Ang daming hulong sa inspire sa katawan. I didn't know it was possible. But Kinarda made it possible. Again, lagi na tayong ginugulat. And ano po masasabi ko? Kasi ever since ako napanood natin sa una, sobrang comfortable niya na sa fire. Parang as one sila. Pero ngayon, parang
he went a little extra para i-impress tayong lahat. So, nasa audience na yan kung paano natin iboboto si Pinorna. So, grabe level up yan. I hope to see him again perform soon. Wow! Grabe yung mga statement niya from Kat, ha? How about you, Donsky? Si Kinarda, saka si yung isa ka po JP. he had a hard time nung judges ka. Kasi sabi namin, isa lang yung pipiliin natin na apoy. Pero ang hirap kasi silang dalawa sobrang galing. So ako yung nilook forward ko, mag face to face yung dalawa talaga. And they both really know how to light up the stage, light up the stage, the outdoor area. And never ko nakita na may fire versus fire. So, ang dami ko naisip kung paano sila lalaban if ever. Kaya dun nagagaling excited ko sa performance din bukas. Kaya ang galing na ng dalawa. Apoy sa apoy. Apoy sa apoy, face to Sabi face. niya, pero ibang PGT to, ha? PGT. Pero ibang request yun, pwede din yun. Pwede. Para malaman kung sino talaga pinakagaling. Ito naman, Judge Eugene, anong masasabi mo doon sa mga apoy na doon? Ako kasi yung nag-golden buzzer kay JB. So, medyo tutok din ako kay Kinarda because I also want to see ano yung ibang ma-offer niya. And I have to admit, while watching, I was a bit worried kasi parang medyo ang tagal ng pasabog. Ang tagal nung nasan ba dito yung talagang wow. And when he did it, that moment, kapag nakita niya yung ito na yung pasabog ko. That difficulty gives me more difficulty in this side. Arlene D, good So, evening. Pilipinas, bukas abangan niyo si JB kasi ang tindi ng labanan ng dalawang acts na to. Sinada, iba yung Diyos ko, ito yung ako. mahirap Eat pa lang. Ay! Buksaan, di ba? Ito sa a lot of semi-finals talaga. Maraming salamat sa ating judges for those comments. Yes, at kung gusto nyo makabili sa pagawa ulit sa Grand Finals, hanapin lang ang picture o pangalan ni Kilarna sa Join Now. Jean supporter, good Bukas evening. Bukawan. Tomorrow night, matapos mag-perform na Haba ng harang ni Lee Sung Sun. Kaya, abangan po natin yan. To mom with love. To mom with love. Pero sino pa kaya ang dalawang acts na bibida tomorrow? Malalaman natin sa pagbalik ng Pilipinas Got Talent. Ma'am Jane, dito na ako sa yung naka-play na ako almost 3 minutes na. Sa highlight 10:29. Lutang kasi pagtanghali, boss. Sure, but not just any coffee. Dapat yung sobrang sarap na kape. Coffee ko brown. Sarap. Haba ng harang ni Lee Sung Sun. Coffee ko brown. Sarap ang taap. Di ko Lord nalabas sa detergent na. Baka may maiiwan pang germs. Mag-Sunrocks Color Safe. Expert pumatay ng up to 99.9% germs na di kaya ng detergent lang. Kulay at linis, di pagmalaki. With Sunrocks Color Safe. Pag mag-inasal, si Kinirasal, mapapasarap ang kain. Dahil sa iyong tamis at iyong limon, sold ka sa iyong sarap. Yan ang kain mang inasal. Tara, bilib ako. Sa nanay na smart pumili ng gatas. Sakit ko. Merge 345. May lakas ni Peso Plus. Sa brain lakas. Bone lakas. At yung hindi lakas. Triple lakas ng Merge 3. Bilib ako. Where's the apple soup? Ano yung lang sa ilan? Everyday ko magbuhat. Hindi ka kasi may conditioner. Creams of Vitamin Boost Conditioners has 10 times more vitamins for up to 10 Need times to greater hair. Fortis. Gets more beautiful every day. Fortis. Creams now 30% more. Ano bang gituin? Confident na tayo masarapin with all-in-one Vacuumatic sarap. Kaya naman ang pamilya, ang bata. It's magic! Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. We care. We're not
Full watch na, Ma'am Jane. Parang sa planet from Taisho. Sarap pag-road trip. Sobrang sakit. Relax na. Planet deals with the real cause of pain. We care. Sobrang sakit. Parang sa planet from Taisho. Mga gamit ko yan ah. Wafer ko yan ah. May original cake. Thanks for the Yan ang OG Little Wafers. Sarap ng Ritz Choco Wafers in classic size and king size. Anak mo nga. Little Wafer, forever sarap ng bonding. From one version to another, we can become greater. Like the new Great Taste Wine. Ngayon mas creamy at mas makapit. Tamang timplang mas pinasarap. Lipat na sa mas pinasarap na Great Taste Wine. Ano ang sikreto ng batang Nutrilin? Wow, strong hair. Sarap pang kumain. Ano sikreto? Nutrilin. Alam na media yan. Basta Nutrilin, ma'am. Hindi lang yan. Ang bibili ng gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang na sakit. Dad can make dishes special with Latest Choice, the #1 nail, with best quality ingredients, 100% farm-fresh eggs. Wow! Special. Ladies' Choice. With aging, muscle decay, which can lead to higher risk. Playing Ma'am Jane TV Mix. Need sure gold with strength from the HMB and YAG. Build the cycle strength. Lunch? Project ko dito lang ha. Pero sarap sana ako dito. Got you. All new Jollibee Chicken Fillet. So easy. Parang agad, Ma'am Jane. 69 lang. Haba-haba nito. From the #1 multivitamin. 1 minute and 46 seconds. Mother. Si Melanie Marquez at saka si Miss Universe natin, Michelle D. CDO Carne Norte. Ang dami pwedeng lutuin. Sarap sa alitin. CDO Carne Norte. Bili na. CDO. Hi! Baiche Support Group. Hello. Thank you for coming, sir. Welcome to my live. Make it gentle sa tongue. Tropico Blanca. Creamy at gentle sa tongue. At first I was afraid, but ang lahat. Pero sa ngiti sa Lord Roots, now they're wanting for more. I'm here in your channel, sir. Sir Baiches. You're welcome. No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of Provitamin from Pantene. Formula with Provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Nasa Rainbow Plus na ang bagong Pinoy Drop Ball na ice cream anytime, anywhere. Pwede ka manalo. Pwede rin pakilimpak na premyo. Kaya download the app or click to RainbowPlus.com na. Sir Nathan Monsul. Nagbabalik ang live semi-finals ng Pilipinas Got Talent. And tonight, nakapanan tayo ng Ha? thrilling outdoor performances. Notification, warning, maaring ma-restrict ang iyong account sa loob ng 5 minutes kung hindi pa ma-end ang live. Ah? Why? Yes. And also to our judges, maraming salamat. But I think on behalf of the judges and the production, they gusto kong sabihin this again. This is true? I would really like to congratulate lahat ng acts tonight. But most of all, Wala naman akong violation. yung act ng production. Hey, bravo.
Sir Barges, support, playing. Sa buong mundo na tayong lahat ay naghahanda ng magandang palabas. Pero may mga pagkakataon na hindi natin kayang labanan. At kinakailangan natin unahin ang safety ng bawat isa. Ganun pa man, pinagpatuloy namin ang paghatid sa inyo ng napakagandang palabas ngayong gabi. Salamat po, Pilipinas. Maraming Dahil salamat, sinuportahan guys. niyo kami. Kudos, kudos. Wala. That's so true. Umulan, umaraw, we're always in the service of the Filipino worldwide. Yes, yes, yes! At bukas na ang acts pa mula sa second batch ng semi-finalist ang magpapakitang dito. Ang welang comedy duo mula Jensen and Sarangani, Bright Box Duo. Thank you so much, Sir Barges, for staying. Huwag mo na. Maraming dito. Again, maraming salamat sa ating PGT judges. Thank you. Maraming salamat din sa lahat ng nanood all over the Philippines and all over the world. This is your mother. Wow, very beautiful mother. By the way, Sir Barges, do you have do you have Tagalog words? Grand finalists. Sino kaya ang susunod na makakapasok sa grand finals kasama sina Oli Santo Domingo at Bea Manila? Ayan, medyo makulan pa rin sa labas, pero nagkita-kita ulit tayo bukas ng gabi sa pagpapatuloy ng live outdoor semi-finals ng Pilipinas Got Talent! Okay, limited Tagalog. But you know the word salamat. Thank you. What else? Makaunta. Let's eat dinner. Makaunta panyapon. Let's eat dinner. Manyapon ta ninyo. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kili-kili power. Is that underarm? What else? Motherhood is a joyous experience, but it can also be complicated. Lalo na para sa mga babaeng nagiging ina sa mga batang hindi galing sa kanila. Katulad ng mga stepmothers and adoptive mothers sa atin. Pero ang pagiging kadugo ay hindi sukatan ng lalim ng pagmamahal ng isang ina. Papatunayan ito ng kwento ni Marisa. Marisa, kakakausap ko lang sa dalawang kaklase ni Angel. Nasa bahay ko talaga siya ni Carlo. Dito to si Angel! Angel! Angel na! Sabi nila ang buhay mo ay kabuuan ng lahat ng desisyon na ginawa mo. Kaliwa o kanan. Oo o hindi. Yan o yun. Siya o iba. Alin sa mga pinili ko ang nagdala sa amin sa puntong ito. Stay away from double word in Tagalog.
Sarah Store. Okay. Rose Store. Changi ni Sarah. Sarah Store. Sarah Changi. Oo, anak. Ako na po yung baby mo. Pero, iba yung mami ko. Okay? Hindi man ako ang mami mo dati. Mama pa rin ako. Ako na ang mami mo ngayon. Provides house tour. Para sa inyo po. Initas ko po yan sa school. Provides house tour. Natin kita, mami. At ikaw ang magiging baby ko forever. Promise po yan. I think the other words is this provides house tour is provides house tour. T-O-U-R. Akala ko matutupad ko ang pinangako kong forever sa kanya. Pero hindi siya sa akin. Yun ang pinaalam. Or another word of house tour, housewarming. Iba ako naman, diba? Sinabi ko sa'yo, kaya kong alagaan si Angel. Isa naman. Napag-usapan na natin ito. Kailangan mo ng pahinga. Hindi ba na mabawi yung katawan mo? Pinagsasabay mo matutulog at pag-aalaga rin. You have ads. 5 minutes and 12 seconds. Gusto nila makasama ka po nila. Little house tour. Ayaw ko sa kanila. Kahit linggo-linggo pa tayo magbalik po, pwede natin gawin yun. Sinabi ka pa na. At ako ba na? Yan ba ang ibig mong sabihin? Hindi yan ibig sabihin. A little bit house tour. May tiyanggi ka, may maliit ka nga tiyanggi sa bahay. Little house tour. Notification. Why you're sending me notification? Warning, maaring ma-restrict ang iyong account sa loob ng 5 minutes kung hindi mag-end ang live. Why? Kaya siguro, Any violation? sa aking mga estudyante. Okay, class dismissed. I don't have any violation today or tonight. Okay? Why you stop my live? Notification. Teka. Ma'am Jean, mayroon akong notification. Totoo ba ito? Bumababa yung grades mo, hindi ko masyadong Stop ko daw yung live ko. Ano po ba? Session na po. Babawi na lang po ako. Sorry po. Hindi. Ako naman sinisigurado ko lang na okay ka. May problema ba sa inyo? Wala. Sige po, mawala. Hindi ko sasaktan. Kaya ka gusto ko lang itanong. Ma'am Jean, TV Mix. Okay lang po ako. Bakit may warning ako? May notification ako na maaring ma-restrict ang account ko sa loob ng 5 minutes kung hindi mag-end ang live. Is it true? Sir Byges, what is this? I have notification.
mag-end na. Ako ang DSWD. Mag-end na ako, Ma'am Lynn. Huli natin ang tatay mo. Mag-end ako, ma'am. O sige, ma'am, mag-end ako, ma'am, ha? Bakit daw? Troll. This is troll? Sir Regis? I will continue or not? Continue live streaming or not? Inalagaan at pinapektahan ko ang mga So I will stop this live and I have an hindi ka lang, hindi ko kasi block it. sa kanya. Okay. Sir Regis, I think I will end this live. And I'll be back as soon as possible. Okay, bye-bye. Bye-bye muna, ha? Kung ano kasi sinasabi ng mga... okay. It's okay.